Masamad siya dito sir, no? Ambot lang kapod. Pero kon siya, mamigos ka ng hugot siya. Hold up. Hello, what's up amigos? So for today's vlog is mag-unboxing ta amigos. So nanap ko Guc-ong i-unboxing amigos. So ang tawag niya is usa ni siya ka klase sa mask karon niya bagong gawas. So ako lang mag-unboxing ko ani unsay porma. Before ta magsugod mga amigos. So wala pa maka-subscribe sa YouTube channel, please to subscribe and click notification bell para mas updated po kayo sa mga bagong upload ko. Hello, Latagaw! I'm back, mga amigos. So atong yan unboxing karon is yung protective mask. So mo siya. So mo siya, ito siya plastic. Usually duha ka buok mag-order. Ano siya. So ang pangalan is self priming filter protective mask. So mo siya. Sa likod niya. Okay. Mo siya porma. Okay, this one. Ito siya ka-box. So, sorry ito nga. Yan, box ito nablihan. Alright. Yo, what's up mga amigos? So, ang sulod sa mga box sa is... pila ka minuto. Kung bago ang lanan, pakisubscribe You know? o i-click ang bell para ma-update mo sa akong kalatagaw. Dingawon ta mo. Let's go! Ano siya? So, sa pino. Then, filter. Ano siya? Filter. So, sulod filter. This one. Then siya. Ano siya? Ano siya? Katangan sa filter. So this one is the shield. This one is the shield. So katangan ng bilis. Okay. Kita sa aura. Semua ni siya ang purma sa Di ka mahayan, tanan kayo sa bayan. Okay. Bisa sa paman, seryoso katawan So, ng ito, mga amigos. mata. Ay sus, tara Ano mo siya? pang musayaw mo kanta. Basta malingaw lang, tistingi og challenge. Ayaw og Wala. kaitog, sabayan ng uso. Kumano Bisa siya ka ng magsulbog. TikTok. Easy tanan, tinig lang na tungod sa views. Latagaw, e putali manipayo nawa. Paminaw lang sa tiri makita. Ang talag saon sa Latagaw. So doon siya kabuk yung free o sa dali mga radyo nila. Sumuni siya butangan sa filter. Sa tabihan ng filter. Yung isubisub magkanganda magay kunti. So muna siya mamigos. Okay, so aring ito butang filter. Probinsyano, isuroy mo sa wapa ninyo na adto. Video nga pa vivo, astig na So kung mo tayo mo filter, pwede na ito sa sakit. interesado. Labaw na pag-feed reaction nga vlog. Madala kas react, pati ikaw masyak. Naapoy ikabuga, pag-abot sa comedy. Detalyado mo ka pa, og short movie. Mauna si Michael, represent Latagaw. Humble, simple lang, sa kamera way ulaw. Kaya syempre di kalidad man po da mga video. Okay, Go to YouTube, wala siya nataod na. Itong isang pack bilis na ito. Okay. Okay. So doon na siya doon ka rubber. So ito po ang isa. Makipagsubay ta sa Latagaw, paminaw lang sa tiri makita. Ang talag saon sa Latagaw. Mag-enjoy kag makarelate jud. Kung ano ba nyo rin. Pasok. Makipagsubay ta sa Latagaw, paminaw Ano sa review lang kasi sa babaw? tiri
makita Totally kasi mga talagsaon kay rubber mo. sa Latagaw maginsoy kag makarelate taratiriha makipagsubay ta sa Latagaw. Ang buhok, tarong. Sumoni siya. Agay yung ilong, agay yung ilong. Mawa akong ilong. Okay siya mga amigos, kay namawasin ko ginawa ko siya. So, mani siya mga amigos. Medyo mugot sa imong ilong. Kani, ugot yun siya. Ay mo gawa sa maguan. Sa muto ng kaplato kong ilong ani. Oo siya na. Ugot. Grabe kasi kugot. Lubong git sa aming ilong. So muna siya mamigos. Medyo. Ano yan mga sodang hangin diri. O di yung kalusot. Muna siya. So muna siya mamigos. So, by the way, mamigos, maditong diri ning dot sa ilong, na ako'y nakalimtan nga usa ka accessory sa niya kani. So, mo ni siya mamigos, nakalimtan na. So, itao din ni siya diri para protection sa maong kuan sa bukog sa atong ilong diri. So, mo ni siya ibutang taod. So, tayo na to balik ha. Okay. So kani siya komportable naman. Sabihan mo lang. Okay. So kani siya my gosh. Kani siya nga suob kay komportable jud ko ani. So kani siya my gosh. So kani siya. So hugot yun ang pagkataod. Dara. So man siya. So kani okay ni siya komportable ko. Amigos. So mga amigos, kung okay mo sa Bato, nudugay mga pila ka oras, sus, masamad siya dito sir, ambot lang kapod. Pero kung siya, mga amigos, kanang hugot siya, di kalusot ang kuan, pero nindot siya gamiton mga amigos, kay safe yun ka sa maong virus sa mga amigos yung lubong ito sa ilong. So napasapot siya nga hugot ito ang gamay ng ilong. So mga amigos, thank you for watching and hopefully please don't forget to subscribe. So di rin na lang takot mga amigos. So thank you guys. What's up mga amigos, so thank you for watching and please subscribe to my YouTube channel there. And watch nyo na din po yung dalawang video dito sa baba. Yan. So guys, thank you.